Hi guys and welcome back to my channel. And for today's video, itetest natin yung Sivanna na brand, yung Envy Me or Me Envy. Tapos meron siyang seal. Sa Shopee ko to binili. Ipapap ko ngayon kung anong shop name nung binilhan ko, kung magkano siya. Yung shade na kinuha ko is number 6. Yan, lip gloss. Lip gloss ata to. Merong date dito na expiration. So ito kasi nasa seal kasi siya. So papakita ko na ngayon kung ano yung nasa seal. Yan. Ito yung shade. Tapos meron dito ang date na expiration. 2023. And kung mapansin nyo guys, para siyang, yung language niya parang Thailand talaga. Matte glass siya. Pero mabigat siya. Glass talaga siya. Medyo magmamadali ako. Wala akong nasa lips ngayon. And yung makeup lang na meron ako is yung Face Lady na concealer. Eyebrows from Novo na brand. Tapos yung Pond's Magic Baby Powder. Yan lang. Tapos, eto, last na. Ayan, liit ng applicator. In fairness. Tapos nga pala, sa top, parang merong glass shape. Parang rose gold-ish. So, ayan yung ilagay ng labi ko. Medyo mukha siyang dry. Pero lagyan na natin. Sobrang smooth and amoy chocolate siya. Amoy chocolate, lasang, hindi siya lasa. Amoy chocolate cake. So, dahil dun sa maliit na applicator, madaling i-shape yung labi. Hay, kahit maliit yung applicator, hindi pa ako bumabalik dun sa, hindi pa ako nagdidip ulit. Ibig sabihin, marami siyang nakukuhang product. Maganda yung coverage niya sa lips, pero ewan ko lang kung maglalast to. Grabe, nalagyan yung ngipin ko. Yan, one coating yan guys. Try ko maglagay ng isa pa kung magda-dark man siya. Liit talaga. Para ako nag-a-apply ng icing sa labi. Ganun yung feeling. Sobrang tamis nung amoy. Tamis talaga. Parang chocolate flavor na icing. So, hindi ko alam kung lip gloss ba talaga to or magmamatify ba siya later. Pero as of now, may pagka-glossy siya. Tapos, ilang minuto lang, parang kakapit na siya sa labi mo. Feeling ko, grabe na naman yung stain nito. Kasi maganda talaga yung mga stain ng Sivanna. As in solid na, as in matagalan. Ang time check nga pala 11:40 na, kailangan ko na umalis. 12 o'clock dapat nasa Makati na ako. Quezon City pa to. Ulitin ko lang, number 6 yung shade. Lip gloss pero matte. So yun, babalik na ako later. Hi guys, so ang time ngayon 12 o'clock na ng hating gabi, pero hindi ito yung ibibilang natin yung time span ng tinest natin. Itong product na to. Kasi kanina, ito yung yung screenshot, hindi siya screenshot, picture. Nagpicture ako kanina bago ko tanggalin yung balat ko sa labi. Kasi sobra talaga, as in, buo yan nagbalat. Kaya, tinanggal ko na siya. As in, naggaganunan na sila, tutuklapan lang. As in, grabe. Anyway, i-rate ko muna. So, for availability, 3 star, kasi wala naman siyang branch dito, yung Sivanna. More on online sellers mo siya na mabibili sa Shopee and Instagram shop. Next is buildability. Guys, kapag binild up nyo yung product, nilayer nyo sa lips nyo, hindi mag-iiba yung shade, kung ano yung color na unang patong mo, yun at yun. Hindi na siya magda-darken or whatsoever. Blendability, wala akong problem sa pagkaka-blend. Sobrang smooth niya. Kasi nga may pagka-moisture effect siya. Yun. And yung coverage niya sa lips ko, pasok na pasok kahit sa gilid-gilid. Okay siya. Maganda yung coverage. Wala siyang na-miss na spot or walang na-miss na line, gap, or what. Tapos yung longevity niya, matagal din siya in fairness for a lip gloss na matte. 8 hours kasi ata yun. So, yung time kasi yung picture na ipinakita ko, around 8 or 9. Kasi nanood kami ng Dark Phoenix. 6:35 yung time. And then, natapos siguro yun after 2 hours. 9. So, matagal ko din siyang na-test. Matagal ko rin siya. Naramdaman ko na parang nagbabakbak na siya bago manood ng sine. So, yun. Tiniis ko na lang yung habang nasa loob ng sinehan na hindi ko bakbakin. Yung mga nakausling nagbalat na. Kasi buo yan nagbalat. Upper and lower lip. Ganun siya. Pero hindi naman nagdugo. Kasi talagang ready to, matanggal na. Pero huwag niyong gagayahin yung ganun kasi mas okay talaga i-exfoliate. Next is yung matte finish ba siya? Kasi nakalagay dito sa packaging, lip gloss siya, pero may matte. So, ganito nangyari. Lip gloss talaga siya.
initially. Pero pag natuyo na, ang tindi kasi ng pigment nito, grabe, sobrang tindi ng pigment. Nagiging matte siya kasi nawawala na yung gloss. And at the same time, nagbalat nga ako, ganun. So yun, matte finish na sa 3-star. Packaging, maganda naman yung packaging. In fairness, meron parang rose gold-ish dito. Tapos, okay naman, ganda. Mukhang social. So, okay naman siya para sa akin, maganda. At saka nakatipid sila, hindi na siya nag-box. Mas okay yung ganito para sa akin. Price point, ipopop ko na lang sa screen kung saan ko siya binili sa Shopee and kung ano yung rate ko sa price point niya. Next is quick drying. Hindi siya quick drying kasi nga more on lip gloss siya. At saka ito yung tipo ng lipstick na matindi yung pigment pero lip gloss siya. Hindi siya yung kapag na-touch siya. Kunyari, uminom ako sa baso na may straw. Yung straw na yun, marami yung kumapit na product. Pero yung pigment on point pa din. Para siyang hindi nabawasan. Ganun siya. Lightweight ba siya? For me, oo, pero hindi rin at the same time. Lalo na nung natuyo na siya, nung nawala na nung nagmatify na siya, tapos nagbabalat na yung labi ko. Yun, medyo hindi ako sang-ayon dun kasi ramdam ko talaga na gusto nang matanggal ng mga balat na nakapatong na lang. Scent, yung scent niya, may pagka-chocolate. Chocolate na sobrang tamis, ganun. So, for me, scent, nasa 4-star. Medyo matindi kasi yung amoy. Pero pag natuyo naman, kunyari after ka na mag-apply, so okay ka na, sumalis ka na ng bahay, nawawala naman siya. Hindi naman siya nagkatagal ng around 5 minutes, ganun. Matindi lang talaga yung amoy ng pagkamatamis na icing na chocolate cake, ganun. Next is texture. Wala akong problem sa texture. May pagka-creamy and moussey yung texture niya, ha. Hindi siya yung super liquidy, hindi rin super creamy, hindi siya moussey. Combine mo yun, cream and mousse, ganon. Yun yung formula niya. Shade range, ipopop ko na lang kung ano yung rating ko sa shade range at saka kung ilan yung shade na available for this product. Next, chapped lips. Ayun na nga. For chapped lips, around 2-star. Gusto ko siyang bigyan ng 1-star sana. Kaso kasi ang ganda ng pigment niya, long-lasting yung color, and makapit talaga sa lips. Ang kaso nga lang bumigay yung mga balat ko sa lips. So, chapped lips talaga ako, guys. So, kaya talaga hinahanap ko kung ano yung pwedeng magandang tint na hindi nag-fade out within the day. Kasi madalas na wala akong time para mag-ayos. Kasi more on, pag ako nagtatrabaho, sobrang concentrated talaga. So, nagkatrabaho pa po ako besides dito sa pag-YouTube. Kasi sobrang akong gusto ko natatapos ko yung task, ganyan. So, masyado akong dedicated, nakakalimutan ko na yung ibang mga personal na dapat kong gawin. Hindi na ako nakakapag-retouch. Next is transfer proof. Yes, transfer proof siya. Kahit anong idikit mo, baso man yan, mug, straw, pagkain, yung tinapay na kinagatan, lahat yun nagta-transfer. As in. So, ayun. Sadly, transfer proof. Nasa siya, 1-star. Yung pa-size ko lang na kahit marami siyang na-transferan na pigment, lahat yun, yung itsura ng labi ko kanina, meron at meron pa rin natitira. As in, na-ellipse talaga ako doon. Yan yung kinabilib ko dito sa product na to. Solid yung pagka-pigment niya. Yun. So, hindi ko pa pala naipapakita yung swatch. So, maglalagay lang akong konti. So, yan. In-apply ko lang. Ayan. Huwag nyo nang pansinin nyo nandito. More on glossy siya sa umpisa. Pero matagal siyang matuyo and grabe yung transfer nito, te. Grabe. Yun lang. Medyo inaantok na talaga yung itsura ng mata ko. Sorry. Kasi hating gabi na. Kailangan na rin matulog. So yun lang, guys. If ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also check my social media accounts doon sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So see you in my next video. Bye!